Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagluha ng matanda dahil sa pagtagos ng mga katagang binitawan ng antingero. Magmula noong araw na yon, natutunan na ng matanda na kumilala ng kanilang mga kababaryo. Panay na din ang pagbisita nito sa tahanan nila Pilipo para makatulong sa kanilang mga gawain. Nagbibigay din ito paminsan ng kanyang mga pinamili at iilang mga pagkaing inaani. Makalipas pa ang ilang linggo at buwan, doon na dahan-dahang nararamdaman ni Pilipo ang pagbubuklod ng kanyang mga kababaryo. Kahit papaano, naging masaya si Pilipo dahil nagbunga ang kanyang mga paghihirap. Tunay ngang kapag meron kang pagmamahal sa iyong kapwa, magagawa mo silang gabayan sa magandang kinabukasan. Sa paglipas pa ng mga araw, patuloy pa ring nagsasanay si Pilipo. Wala naman noong nangyayaring kakaiba maliban sa mga pagdalaw ng engkanto. Upang mas lalo siyang magkaroon ng malalim na kaugnayan kay Lolo Ruben, ninais niyang magtayo ng kanyang sariling tanawan. Hindi naman ito naging mahirap para sa kanyang gawin, sa kadahilanang naging detalyado ang pagturo sa kanya nito. Ang ginawa noon ni Pilipo, kumuha siya ng 3 tipak ng bato at pinatayo niya yon sa likod ng kanilang tahanan. Nagtanim din siya noon ng isang puno ng lapnisan sa paniniwalang yon ang aakit sa mga engkantong maninirahan sa tanawan. Matapos niya itong gawin, naghintay na lamang siya ng 7 araw bago tuluyang sinimula ng pagpapagana sa lagusan. Para maikonekta yon sa tanawan ni Lolo Ruben, naglibing siya sa paligid ng 3 tipak ng bato ng mga bagay na sumisimbolo sa dakilang antingero. Nang maisagawa na niya ang lahat ng bagay na kanyang kinakailangan, doon na niya inumpisahan ang gagawin niyang pagtawag. Sa pagsapit ng hating gabi ng araw ng Biyernes, doon na gumawa si Pilipo ng isang ritual upang matawag ang mga matataas na uri ng engkanto na bihasa sa pagpasok sa mga lagusan. Sinasabayan niya din yun ng usal habang dahan-dahang ginigilita ng kanyang pulso. Pagtulo ng dugo ni Pilipo sa kinaroroonan ng mga tipak ng bato, laking gulat na lamang niya nang biglang merong umukit na simbolo sa pinakailalim na bahagi ng tanawan. Halos napakaliwanag ng simbolong yon na mabilisan din namang naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, laking gulat na lamang ni Pilipo nang masipat niya ang pagbukas ng isang lagusang kulay ginto. Pagsilay niya sa loob nito, bigla naman siyang napaatras nang muli niyang masilayan si Lolo Ruben na dahan-dahang naglalakad kasama ang kanyang buong pangkat. Napansin din noon ni Pilipo ang isang punyal na pagmamay-ari nito na nagtataglay ng halos hindi kapani-paniwalang presensya. Sa sobrang lakas ng gamit na yon, hindi mapagtanto ni Pilipo kung hanggang saan ang kakayahan nitong tumagal sa isang digmaan. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang marinig niyang magwika ang maharlikang engkanto ng, "Ginoong Pilipo, masaya kaming makita ka." Kasabay ng pagwika nito ay ang paglapit naman sa kanya ni Lolo Ruben habang nakangiti. Hinawak-hawakan siya nito sa kanyang ulo na para bang batang natutong gumawa ng isang nakakamanghang bagay. "Napakahusay mo, Pilipo. Alam mo bang, naalala ko sa iyo ang sarili ko?" Wika ni Lolo Ruben. Kuya, paano kayo nakapunta dito ng napakabilis?" Gulat na tanong naman ni Pilipo. "Nakakatawa ka, Pilipo. Gumawa ka ng himala, tapos itatanong mo sa akin kung paano ko ito nagawa. Siya nga pala,
Nasaan si Lola Maria? Sagot naman ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglahad ni Pilipo na kasalukuyang natutulog si Lola Maria. Hindi na nila ito pinag-abalahan pang gisingin sa kadahilanang alam nilang kinakailangan itong magpahinga. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na nagpaligoy-ligoy si Lolo Ruben sa nais niyang sabihin. Pilipo, makinig ka. Meron akong dalang isang mahalagang bagay na kinakailangan mong malaman. Maghanda ka. Merong darating na unos sa inyong lugar. Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglahad niya kay Pilipo tungkol sa 3 baryo ng mga aswang na ipinagbuklod ng isang salamangkero. Tangan-tangan nito ang singsing ng raha na kayang kumontrol sa lahat ng salot at demonyo. Dagdag pa ni Lolo Ruben, nakalikom na ito ng sapat na hukbo para iparamdam sa mundo ang bagsik ng kanilang baryo. Upang hindi lumaganap ang kasamaan ng mga ito, inutusan niya si Pilipo na pansamantalang depensahan ang paunang hanay habang hindi pa siya nakakagawa ng isang paraan para lipulin ang mga ito. Nangako din noon si Lolo Ruben na wala siyang dapat ipag-alala dahil gagawin niya ang lahat para makatulong. Magsisilbi siyang gabay at baluti ni Pilipo kung sakali mang dumating ang puntong hindi na talaga nila maiiwasang makipaglaban. Huwag kang mag-alala, Pilipo. Wala namang makakagalaw sa iyo dito. Sa ngayon, ang kinakailangan mo lamang gawin, maging alisto sa mga taong pumapasok sa inyong baryo. Malapit lang sila, Pilipo, kaya huwag kang mapanatag. Wika ni Lolo Ruben. Nang marinig naman ito ni Pilipo, agad namang tumaas ang lahat ng kanyang balahibo sa katawan dahil sa labis na pagkagulat. Halos hindi niya kasi inaakala noon na ang minsang naging kalaban ng kanyang lolo Ambo ay makakalaban niya din sa ganoong pagkakataon. Bagaman hindi alam ni Pilipo ang impormasyon tungkol sa salamangkero, malakas ang kutob niyang isa yon sa pinagkatiwalaan ng kanyang itinuring na ama. Kahit naghahalo noon ang takot at pangamba sa kanyang sarili, nangibabaw pa rin ang kanyang pag-aasam na maipaghigante si Lolo Ambo sa mga nilalang na minsan na nitong nakalaban. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang nagpaalam si Lolo Ruben sa kanya na babalik na sa kubo nito. Hindi naman yon pinigilan ni Pilipo dahil alam niya din ang mga responsibilidad na iniwan nito. Bago tuluyang maglaho si Lolo Ruben, ipinangako niyang hindi niya pababayaan si Pilipo kahit na anong mangyari. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, agad naman siyang pumasok sa kanilang tahanan upang magpahinga. Kung ano-ano ang naiisip niya noong gawin para lamang mapigilan ang nakaambang panganib sa kanilang lugar. Halos magdamag din siya noong walang tulog dahil sa kakaisip ng kung ano-ano. Kinaumagahan, nagpasya si Pilipo na hanapin ang mga demonyo sa kanilang lugar. Ang iniisip niya kasi noon, mas mabuting maunahan niya ang mga ito kesa sila ang maunahan. Labis man noon ang pag-aalala ni Pilipo para sa kaligtasan ng kanyang Lola Maria. Wala siyang magagawa kung hindi ang ito'y iwan sa kanilang baryo. Panahon na siguro para malaman mo ang mga nangyayari. May mga bagay kasi akong itinatago sa inyo na labis kong ikinahihiyang ipagtapat. Wika ni Pilipo habang nakatitig sa nakaharap niyang lola. Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman yung tumingin sa kanya habang patuloy na walang kibo. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Pilipo kung hindi ang sabihin ang kasalukuyang namumuong sigalot sa kanilang baryo. Ipinagtapat din niya noon kay Lola Maria
ang taong maaring isa sa mga dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang kanyang lolo Ambo. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, tuluyan na ngang nakumbinsi ni Pilipo si Lola Maria. Kahit labag sa loob nito na siya ay pahintulutang maglakbay, wala na itong nagawa dahil sayo ng kanyang kagustuhan. Bago sumapit ang hapon noong mismong araw, sinigurado na ni Pilipo na nailatag na niya ang lahat ng kanyang mga kinakailangang gamit. Kinondisyon na din niya noon ang kanilang kalabaw sa pamamagitan ng pagpapainom dito ng maraming tubig. Kahit walang ideya noon si Pilipo kung saan siya tutungo, desidido naman siyang isagawa ang bagay na yon. Upang magkaroon siya ng iilang detalye sa kanyang gagawin, ninais niyang muling kausapin si Lolo Ruben. Kahit papaano, naging masaya naman noon si Pilipo sa kadahilanang nagawa siyang dinggin ng kanyang tinitingalang antingero. Kuya, nakapagpasya na ako. Uunahan ko na ho sila kesa maghintay lang ako dito. Ayoko pong magsawalang kibo sa kabila ng mga bagay na nalaman ko sa inyo. Paliwanag ni Pilipo paglitaw ni Lolo Ruben sa tanawan. Matapos itong marinig ni Lolo Ruben, halos hindi naman ito gaanong nakapagsalita dahil sa pagkagulat sa mga biglaang desisyon ni Pilipo. Sigurado ka na ba dyan, Pilipo? Kung ako sa'yo, pag-isipan mo muna ang lahat ng ito. Alam mo naman sigurong hindi madali ang susuungin mong tigmaan, di ba? Tandaan mo, buhay at kamatayan lamang ang maaari mong pagpilian sa oras na mapasok mo ang kanilang teritoryo. Pero kung ganyan ka kapursigido, huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa lahat ng bagay na aking makakaya. Pasensya ka na, Pilipo, pero tanging iilan sa mga kasangga ko lamang ang maaaring maipadala ko sa iyo. Kapag may oras ako, hahanapin kita saan mang lupalop ka magpunta. Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay niya kay Pilipo ng isang ugat ng puno upang madali siya nitong matunton sa anumang oras at pagkakataon. Mararamdaman din ni Lolo Ruben kapag nasa harap na si Pilipo ng panganib sa pamamagitan lamang ng ugat na yon. Matapos mailahad ni Lolo Ruben ang importansya ng bagay na kanyang ibinigay, itinago naman ito ng maigi ni Pilipo upang hindi niya yon mawala. Alam niya kasi sa sarili niya na balang araw ay labis na makakatulong ang ugat para makahingi siya ng tulong sa dalubhasang antingero. Matapos ang kanilang pag-uusap, pinili na muna nilang maupo sa damuhan kasama sila Haring Rufus at ang iba pang kasangga ni Lolo Ruben. Nagbabantay din sa paligid ang kanyang mga maharlikang kawal upang mapaghandaan ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na inilahad ni Lolo Ruben kay Pilipo ang eksaktong detalye sa pinagpupugaran ng mga aswang. Inilahad niya din noon sa binata na maraming gabunan sa lugar na yon at iba't ibang uri ng mga itim na engkanto. Kung mamalasin din siya doon, maaari siyang makasagupa ng kurkur at hanagob na siyang magpapahirap sa kanyang misyon. Dagdag pa ni Lolo Ruben, hindi madaling mahanap ang baryo ng mga aswang sa kadahilanang nababalutan ito ng salamangkang nagkukubli sa pisikal na katawan ng baryo. Pilipo, sa ngayon, yan lang muna ang impormasyong ibabahagi ko sa iyo. Bumalik ka rito bukas ng gabi upang sabihin sa akin ang iyong desisyon at plano. Huwag kang magmadali sapagkat nararamdaman kong hindi pa gaanong nakapaghanda ang mga demonyo. Wika ni Lolo Ruben. Sige kuya, kung yan ang nais mo, susundin ko. Pero kahit ilang ulit mo mang sabihin sa akin na pag-isipan ko ang bagay na ito, hindi na magbabago ang pasya ko.
Sagot naman ni Pilipo. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang nagpaalam si Lolo Ruben na babalik na sa kanyang tirahan. Tumangulang naman noon si Pilipo upang ipakita niya ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi nito. Nang mapagtanto niyang wala pa pala siyang lakad noong mismong araw, ninais na lamang niyang magpahinga habang patuloy na pinag-iisipan ang kanyang mga desisyon. Kahit papaano, alam din noon ni Pilipo na hindi laro ang kanyang susuungin sa oras na madapo siya sa baryo ng mga aswang. May posibilidad din noong hindi na siya makakauwi sa kanila na maaaring magbigay ng malaking problema sa kanyang lola. Subalit, kahit ilang ulit niya mang isipin ang magiging bunga ng kanyang desisyon, tila ba mataas talaga ang paghahangad ng kanyang sarili na magantihan ang taong nagtraidor sa kanyang lolo. Maya-maya pa, hindi na napagtanto ni Pilipo na nakatulog na pala siya. Paggising niya kinaumagahan, agad naman niyang nasipat si Lola Maria na nagkakape sa kanilang sala. "O Pilipo, bakit nandito ka pa?" Tanong nito sa kanya. "Hindi pa ho ako ngayon maglalakbay, La. Bukas pa. May mga bagay pa kasi kaming nais planuhin ni Kuya Ruben eh." Paliwanag naman niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, itinoon naman niya ang kanyang wisyo sa mga gawaing bahay upang hindi siya maburyong sa mabagal na paglipas ng oras. Sa sobrang pagkaabala noon ni Pilipo, hindi na niya napansin ang paglubog ng araw sa kanilang lugar. Pagsapit ng nakatakdang oras para sa pag-uusap nila ni Lolo Ruben, agad naman siyang tumungo sa tanawan upang ito ay tawagin. "Magandang gabi, Pilipo. Nakapagpasya ka na ba?" Bungad na tanong ni Lolo Ruben. "Oo, kuya. Kagaya ng sinabi ko sa iyo kagabi, hindi magbabago ang pasya ko." Sagot naman ni Pilipo. Matapos itong marinig ni Lolo Ruben, agad naman siyang lumapit sa binata at dahan-dahang itinuro ang isang napakaliwanag na bituin. "Pilipo, sundan mo ang bituing yan. Sa dulo ng lugar na kung saan hindi abot ang liwanag nito, doon mo makikita ang 3 baryo ng mga aswang." Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay niya kay Pilipo ng isang batong kumikinang. "Ingatan mo ang batong yan, Pilipo. Yan ang babasag sa salamangkang ibinalot ng salamangkero sa 3 baryo." Dagdag pa nito. Nang marinig ito ni Pilipo, agad din naman niyang isinilid sa kanyang bulsa ang nasabing bato. Maya-maya pa, bigla namang naantala ang kanilang pag-uusap nang masipat niya ang isang nilalang na dahan-dahang lumalabas sa lagusan. Paglabas nito, tumambad kay Pilipo ang isang engkantong kasing taas niya lang na merong matipunong katawan. Kulay kahildi ng balat nito at meron yung suot na tipak ng balat ng puno na nagsisilbing pangkubli nito sa kanyang tunay na pagkakakilanlan. May mahahaba ding kulay puting buhok ang nilalang at meron itong isang hawak-hawak na isang sundang na halos ilang pulgada ang haba. "Pilipo, ipinapakilala ko sa iyo ang isa sa mga kasangga kong engkanto. Siya si Benim, mandirigma at tagapagbantay ng mga mutya. Alam kong magkakasundo kayo dahil minsan na din siyang nanilbihan bilang tagapagbantay ng mutya ng sinukuan. Makipaglapit ka ng loob sa kanya para magkaroon kayo ng malalim na ugnayan." Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglapit ng engkanto kay Pilipo nang sa hindi malamang dahilan. Wala naman siyang nagawa noon kung hindi ang titigan lang ito, gawa ng patuloy pa ring nanunuot sa kanyang isipan ang pagkagulat at paghanga sa paglitaw ng nilalang.
Sa unang tingin pa lang kasi doon ni Pilipo, alam niyang maaasahan na niya ito sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naglakbay si Pilipo patungo sa lugar na itinuturo sa kanila ng bituin. Kinakailangan nilang marating ang lugar na yon sa lalong madaling panahon upang mapigilan ang pag-usbong ng halos hindi mabilang na lehiyon ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, naging tahimik naman noon si Pilipo habang patuloy na pinagmamatyagan ang kasama niyang engkanto. Napansin niyang hindi yun naglalakad, bagkus ay lumulutang lamang ito sa ere. Ilang ulit na din niya itong kinausap, subalit bigo siyang makakuha ng kahit na anong kasagutan na nanggaling sa nilalang. Maya-maya pa, bigla namang itinigil ni Pilipo ang kanyang kalabaw upang pagmasda ng maigi ang kasangga ni Lolo Ruben na bumubuntot sa kanya. Hindi na kasi noon mapakali si Pilipo sa kadahilan ng palaging nakatingin sa kanya ang nilalang. Habang kinakausap niya ito, nananatiling nakatitig lamang sa kanya ang engkanto. Kahit anong gawin noon ni Pilipo, bigo pa rin siyang makausap ito ng normal, kagaya ng iilang kasangga ni Lolo Ruben. Nang mapagtanto niyang wala siyang mapapala sa kanyang pakikipag-usap, ninais na lamang niyang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Si Kuya talaga magbibigay na lang kasama yung hindi pa makausap. Wika ni Pilipo habang naglalakad. Sa pagsapit ng 2:00 ng madaling araw, tuluyan na ngang nakalayo si Pilipo sa tinapian. Nadapo na sila noon sa gawing bahagi ng lahong kung saan patungo sa lugar na kinaroroonan ni Lolo Ruben. Kahit hindi na niya bistado ang lugar na yon, patuloy naman niyang sinusundan ang liwanag ng bituin. Habang sila'y naglalakad, panay naman ang pagmamasid ni Pilipo sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang itinigil ang kanyang kalabaw nang makasilay siya ng mga kalalakihang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Hindi pa man yon nakakalapit sa kanya, alam na ni Pilipong ito ay mga magsasaka. Magandang umaga ho sa inyo, mga Ginoo. Makikiraan lang ho. Wika ni Pilipo. Nang marinig naman ito ng mga lalaki, bigla naman itong napatigil sa kanilang paglalakad na para bang hindi nagustuhan ang sinabi ni Pilipo. Bago ka lang ba rito? Wika ng lalaki. Oho Manong, bago lang ho ako rito. Bakit ho? Tanong naman niya. Wala lang. Mag-iingat ka na lang. Sagot naman ito. Nang marinig naman ito ni Pilipo, agad naman siyang napaisip sa kung ano ang nais ipahiwatig ng lalaki. Nang makalayo na ang mga ito sa kanyang kinaroroonan, mabilisan naman niyang pinalakad ang kanyang kalabaw. Sa pagpapatuloy ng pagbagtas nila ng daan, laking gulat na lamang niya nang makasilay sila ng 2 sigbi na nag-aabang sa kanilang daraanan. Singlaki ang mga nilalang na yon ng isang matandang kalabaw at nagtataglay ito ng pambihirang baho sa kanilang mga katawan. Sa pagpapatuloy ng pagmasid doon ni Pilipo, agad namang bumungad sa kanyang mga mata ang isang matandang aswang na nasa likurang bahagi ng mga sigbin. Kitang-kita niya yung nakatitig sa kanila habang patuloy nang umingisi. Matapos itong masilayan ni Pilipo, kalmado naman siyang naghintay sa kung anuman ang sasabihin nito. Saan ka pupunta, bata? Masyado naman atang maaga ang iyong paglalakad. Halika, sumama ka sa akin. Meron tayong pupuntahan. Wika ng nilalang. Nang marinig naman ito ni Pilipo,
Napangiti lang naman siya habang nagwiwika ng, Huwag mo akong sindakin, demonyo! Sanay ako dyan! kasabay ng maangas na sagot ni Pilipo ay siya namang dahan-dahan niyang pagbaba ng kalabaw habang hinahawakan ang kanyang mutya ng sinukuan. Pagpasok sa isip noon ni Pilipo na aatakihin na niya ang nilalang, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang pagsugod ng kanyang kasangga patungo sa aswang. Sa sobrang bilis ng pagtakbo nito, maging ang aswang na naroon sa kanyang harapan, hindi nagawang mapansin ng engkanto. Pagtigil ni Benim sa unang bahagi ng mga ito, agad namang kumawala sa mga sigbi ng kani-kanilang mga ulo. Nahati dinoon sa dalawa ang aswang habang mabilisang bumabagsak sa lupa. Matapos ang mga pangyayaring yon, tuluyan namang bumalik ang engkanto sa kanyang likuran na para bang walang nangyari. Pinunong Pilipo, magpatuloy na po tayo. Wika ng nilalang sa kanyang isipan. Matapos itong marinig ni Pilipo, halos hindi niya magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Matapos niyang marinig ang sinabi ng nilalang, agad naman niyang binitawan ang kanyang sinukuan at mabilisang sumakay sa kanyang kalabaw. Habang sila ay naglalakad, doon na nag-umpisa ang kanilang pag-uusap. Doon na pag-alaman noon ni Pilipo na si Benim ay isa sa mga bagong kasangga ni Lolo Ruben na nakisilong sa teritoryo nito. Hindi din ito inutusan ni Lolo Ruben na sumama sa kanya, bagkus ay kusa niyang ginawa ang bagay na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mas lalo pang naging interesado si Pilipo sa nilalang dahil sa kanyang mga nalaman. Ayon kay Pilipo, hindi lang basta ordinaryong engkanto si Benim sa kadahilan ng dalubhasa yon sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. May taglay din yung malalim na karunungan na kayang pumunit ng kahit na anong uri ng kalaban ng mga nilalang na magagawa niyang makalaban. May taglay din itong hindi masukat na pisikal na lakas na kayang tumapat sa 5 kurkur na nagsanib puwersa. Matapos makipagkwentuhan sa kanya ng nilalang, agad din naman itong inilahad sa kanya ang mga rason kung bakit siya sumama sa misyon ng binata. Okay, grabe, sobrang angas na naman ang episode na to. Episode 14, lalo na yung bumanat si Benim. Isipin niyo, wala siyang ginagawa. Si Pilipo nga nakahawak pa lang sa sinukuan, di ba? Pero pagkalaw ni Benim, tigba ka agad yung kalaban nila. Ibig sabihin, ganun to kalakas. Pero ang tanong, bakit kaya siya sumama kay Pilipo, di ba? So, sa episode 15 malalaman natin yon. Hindi ko alam kung episode 15 yung masusunod natin kasi wala pa tayong pondo. So, abang-abang na lang. Pwedeng episode 15 o ibang kwento kasi marami ako nababasa sa comment section na gusto nila yung kwento ni Manong Buti. So, kung wala tayong magiging pondo ngayong araw na to, magmamanong buti tayo. Patype naman ako ng okay lang pinuno kung agree kayo doon. Yun lang. Salamat.